Patawarin mo sana ako sa aking nagawang pagkakasala sa iyo. Ang mga luhang pumapatak galing sa aking mga mata ay unti-unting tumutulo sa nanginginig kong mga kamay. Ano bang naging dahilan ng mga luhang ito? Ito ba ay pagsisisi? Ito ba ay mga luha dahil sa nagawa kong kasalanan? Mali ang aking ginawa at aminado ako doon. Hindi ko lubos maintindihan kung bakit wala naman akong ginagawang masama, pero bakit hindi man lang ako binibigyan ng kahit konting pagmamahal ng aking mga magulang. Ginagawa ko naman ang lahat. Nagsusunog ng kilay sa aking pag-aaral. Ngunit baliktad ang pananaw ng aking mga magulang sa aking hangaring nais abutin. Raisa, natingin ako ng marka mo sa pagsusulit nyo. Ito po yung 9. Bakit 59/60? Sana pinerfect mo na lang. Ang bobo mo talaga. Ma, gusto ko nito. Tignan mo, ang ganda. Sige anak, bibili natin yan. Thank you. Hoy ikaw, sa susunod, perfectin mo naman para maging proud naman ako sa'yo. Binibigyan pa nga nila ng pansin at mahal ang aking kapatid. Wala namang ibang ginawa kundi mag-adik kasama ang kanyang kasintahan. Hi babe, I miss you. Hi babe, I miss you too. Hindi ko lubos maisip kung sino pang walang ibang ginawa kundi sirain ang kanyang buhay ay siya pang binibigyan ng atensyon ng aking mga magulang. Sa likod nito, may iba pang kadiliman sa aking buhay ang aking hinarap. Maging sa paaralan, ay lagi akong pinag-uusapan at tinutukso ng aking mga kaklase. Uy guys, nabalitaan ko may bagong transfer daw dito. Oo nga nabalitaan ko rin. Tingin mo, mas maganda ba siya kaysa sa'yo? Mas maganda kaya ako. Sabi nila pangit daw, matalino lang. Uy guys, nakikita niyo bang babae niyon? Ang pangit niya tignan. Mukha siyang baliw. Nakakatawa. Uy guys, tingnan niyo, andyan na yung babae kanina. Dave, alisan mo siya ng upuan. Pag uwi ko naman sa aming bahay, erinig ko ang bangay ng aking ama at ina na tila ba walang nagpapatalo sa kanila. Anong ginagawa mo? Ginabi ka na naman. Wala ka talagang silbi. Wala ka namang perang binibigay dito sa amin. Puro pa kalukuhan pinaggagawa mo. Puro ka alak, puro ka inom. Puro ka dada. Wala ka nang ibang ginawa kundi dada ka ng dada. Hayop ka! May ibang babae ka na naman. Tumigil ka na. Lalayas na ako dito. Idi lumayas ka. Wala kang kwentang asawa. Buisit na buhay to. Sumasabay pa ang mga boses na naririnig ko sa aking paligid. Huwag ka nang mag-aral, nagsasayang ka lang ng pera. Oo, mahal ko ang aking sarili. Pero sa mga oras na iyon, puro puot at galit na lamang ang nararamdaman ko. Puro dilim na lamang ang aking nakikita sa aking paligid. Ayoko nang mabuhay dahil habang patuloy akong narito sa mundong ito, sakit, kabiguan, pagsisisi at bigati lamang ang aking mararanasan. Hawak ko ang lubid na magsisilipintas sa aking bibig. Pinuri ang taglay nitong gandang hatid sa akin. Ako ay dahan-dahang umakyat sa isang upuan. Sinuot ko ang lubid at habang papahigpit ang pagkakatali nito sa aking liig, ay bigla akong naisip ang aking mga pangarap. Ito ang dahilan kung bakit kailangan tong ipagpatuloy ang aking buhay. Umalis sa pagkakatali, humagulhol ng iyak, sumigaw ng malakas.
Sinubukan kong kitilin ang aking buhay, ngunit ako ay nagsisisi. Nadala lamang ako ng aking emosyon. Huwag niyo akong tawaging baliw sapagkat di niyo alam ang aking naranasan. O Diyos ko, hindi ko lubos maisip ang aking ginawa. Mas pinaig ko ang galit sa aking puso. Mas pinili kong lamunan ako ng kadiliman at sinubukang gawin ang kasamaan. O Diyos ko, ako ay lubos na konsensya. Nagawa ko lamang iyon sa pag-aakala magiging payapa ang aking buhay kapag ako ay nawala. Sinubukan kong kitilin ang aking buhay. Ang isip ko'y gulong-gulo. Nababalot ng kadiliman ang aking kapaligiran. O Diyos ko, nawala ko inyong patawarin. Lubos akong nagsisisi sa aking pagkakasalang ginawa. Sana'y tulungan niyo kung itama ang lahat ng aking mga pagkakamali.